Alright, I hope madunggan ko. Raise hands or pwede mo mag-chat if in case choppy ko or nawala ko, pwede mo mag-chat sa ato ang Facebook. Kung ma'am nawala ka, sige na ko gyaw and then wala na day mo. Alright, so our subject, once again, good morning, maayong buntag. Our subject is IS 102. This is IT infrastructures and network technologies. So I am your professor. My name is Jennifer Espanola sa Bugaa. All right. So if you need to contact me, these are my contact details. Pero mas preferred na ako nga sa messenger na lang, right? So mo ni akong Facebook, pwede mo mag-message dito or pwede sa atong Facebook chat and pwede mo mag-mention dito nga na kay private or direct na message padulong sa ako. All right. So our discussion content for today, so we will be tackling the syllabus, the course details, the topic 1 and 2, but I'm sure dili na to mahumaning topic 2. So itry lang nato. So by the way, this meeting will be the last meeting na nag-join mo, no? So kay murag para sa ako sayo ra kayo ang 8 AM. Paminaw nako tulog pa mo ana. Yan napukaw lang mo, no? So posible nga by section na ta mag-meet sa next nga meeting. Gawas kong kailangan gyud nga fuse mo so na ay chances nga mag-meet ta by 8 to 9 sa duha ka section. So raise hands kung nakadungog pa ko, nandunggan pa ko. All right, thank you. So proceed to some course details. Again, this is IT 102, IS 102. This is infrastructures and network technology. This covers topics on data communication and network models, topologies, protocols, standards, and architecture. So, isa sa rason nga nung ang kaning collaboration tool, for example, kaning Google Meet, nga nung ma-enable ni siya, nga nung mo-function ni siya, isa sa skeleton gid ana is kaning atong ginatawag og IT infrastructure and network nga technology. Alright, hulatan na to si Maria kinsa nini sulod bago lang. Again ha, next meeting, if pwede nga magamit nato ang Carso nga account para dili na ko mag-admit sa inyo ha, and dili maguba ang atong presentation, no? Next time na. So, ayaw na mag-out kung nakalagin na mo sa outside sa Carso. So, the course also covers discussion on the hardware components. So, I know na ana ni sa inyo hang basic nga IT subject. Hardware components nga ginagamit nato in establishing communication between multiple networks and analysis on the effect of different topologies, applications, and devices on the network performance. Anong meron pa sa subject na to? Also, so we will be discussing about the algorithms, protocols, the routing tables, and router configuration. So basically, we will be focusing on the network fundamentals and routing protocols. So if you are familiar with the CCNA or the Cisco, so atong i-tackle dito ang semester 1, which composed of 11 chapters, and then ang semester 2 na composed po siya of 11 chapters. So all in all, sa atong subject, we might be discussing a total of 22 chapters, no? So, but don't worry sa SEM 2 kay pwede ra nato siya i-fused into some 5 to 6 chapters. All right? So, reactions, pwede ra mo mag-comments o mag-chat ha. And for the schedule, again, the section you are under sa A, B, C, and AB1 and AC1. So, I hope nga walay na saag. So our lecture na schedule will be MTH 8 to 9. And for the laboratory sa section AB1, so next ani nga schedule, but we won't be meeting na next Thursday na lang ta mag-meet, no, for the section, for this section alone. And for the laboratory for section AC1, that's after the lab of the section AB1. Ayan, so good lang. Murabag
hangak kaayo ang teacher ninyo ani kay from 8 to 12 noon mag-discuss no mag klase. Alright, so kani din ako i-discuss kay later pa ni siya nga sections. Okay, we have 4 objectives. So, mao ni ang kailangan nato i-perform and kailangan nato i-accomplish sa course so that we can pass the subject. First, we should be able to describe data communication and network technologies, the models, the topology, the protocols, and standards in architecture. Second, nga kailangan na to masabtan or ma-implement or mabuhat baka depende sa gipangayo, right? Describe the hardware and components used to establish communication between multiple networks. Meaning to say, kailangan makabalo mo sa itong mga components nga essential para lang ma-enable ang kaning ginatawag na to data communication. So, nganong na may internet, nganong na may communication between these devices. Nganong kaya man ma-send or nganong kaya man madawat ni ma'am ang akong message sa iyaha nga to siya sa US. Ako na ara deris bayugan or ano no. Third objective of our course is to analyze the routing algorithm or the protocols, the processes of routing tables. So kani si routing table as an overview mo ni siya ang murag mapa no kung kita as people na atay map nga gina as guide nato para lang makaabot sa destination si kaning mga network devices nato like computers, routers, napos sila ginatawag nga map. Muna siya si routing table wherein ma-check nila kung asa ang next hop or asa sila next mo, asa ang next na pathway towards the destination nga gusto nila tuan. And then the last objective, the last performance nga dapat ninyo mabuhat sa course na to is you need to plan a network design. So, dapat makabuhat mo network nga design. And then, ma-implement ninyo ang inyong design. And then, kaya ninyo siya ma-configure via network equipment or via network simulator. So, these days, I know nga lisod kaayo nga mag face-to-face ta. So, much better ta kung naagid ta sa actual ani kay naata sa CSU na atay network laboratory wherein physically magunitan ma-touch ninyo ang mga modem, mga switches, mga routers, no? But then with this time of pandemic, so possibly mo gamit ta aning network simulator nga i-discuss na ko later on. All right, nadunggan pa ko, raise your hands. Thank you. Alright, so mo ni siya kung gina-mention guys nga semester 1 and 2 of the Cisco. So ang Cisco manggod sila ang provider sa mga establishment in terms of network devices like routers, katong mga cables, mga switches. So sila ang isa sa mga ga-provide sa ato ang sa IT infrastructure sa Philippines and even worldwide. So with those services na gina-offer ni Cisco, so naapon sila kaninga content for the company to be followed, no? So natay 11 chapters for the basic. So starting from living how people live in a network-centric world up to the configuration and testing of your network. For semester 2, dinhi na mag-focus ang ato ang routing protocols. So, mo to siya akong dimension kanina, kung tanawon ninyo ni siya nga slide. So, mag-focus ta on the network fundamentals, which is on the semester 1, and then the routing protocols, mo na siya ang semester 2. Alright, so ano siya? So, don't worry ha, kay kani siyang sa semester 2, ato rani siyang i-mix, i-fuse na to sa some chapters. Murag tama na tanis chapter 4. Ayan. So far, clarifications. Wala clarifications. Pwede rin mo mag-chat ha. Alright, proceed ta. So for the material nga pwede na to gamiton, the bullet 1 and 2, the first two bullets
are kuan. Dili na siya accessible because wala na si Adobe Flash Player karon. So wala na siya support though bisag i-install ninyo ni sa inyong PC, ma-install gyapon siya kaso lang di na ninyo makita ang say content, no? So i-disregard na lang nato ning first and second nga installer. And another drivers are package tracer simulator nga i-upload lang nako sa Masaw or sa Google Classroom, no? And then we have Cisco Packet Tracer Mobile if you're using your mobile phones or Android phones. For the actual laboratory or for simulation, mao ni ang mga material or mga equipment nga gamiton nato, no? Routers, switches, cables, connectors, cutters, crimping tools. So, i-combine na diri ang sa actual and even sa simulation. Okay, so mo ni siya din ninyo makita unsa man ni nga naman ni Avenger. All right. So, sa Google Play, if you're using your Android phone, sa Google Play, search lang ninyo si Cisco Packet Tracer. And then, ayan, so kani siyang application, man nga app. Kani first nga mo appear. Alright, pwede na siya i-download and then pwede ninyo ma-install sa inyong mobile phones para pwede rin ninyo na siya gamiton for the laboratory activities. Alright? So, ayan. So, for the grading system, ano siya based sa atong syllabus na atay major examination, 40%, laboratory reports and projects, 30%, quizzes. By the way, ang assignment, i-transfer ko ng assignment sa laboratory activities ha, kauban lang sila. Sa quizzes, so we have 25%, class participation, or reporting 5%, total of 100%. And then I've created a Google Classroom, no, kay by the way, last time sa Masaw ba mo tanan? Yes, ma'am. So apil ang quizzes didto pod, no? Yes, ma'am. Sa tanan subjects gyud, no? So kung mag Google Classroom ko karon, ako rin maglahi. Anyway, sige. All right. So sa Masaw ba karon na anday notification every time na I post things ang teachers ninyo? Yes, ma'am. Nanay notification? Wala, Masaw ha, ma'am. Masaw. Wala, Wala gihapon sa po. Masaw, di ba? So, ingani na lang, yeah, mag-post ko og material sa Masaw, but at the same time, mag-post ko og material sa Google Classroom. So, nag-create kog upat ka kuan, section kay upat man mo sa kaninga subject. So, be sure lang mupasok mo dito sa class wherein asa ang inyong section, no? So, kung namo sa AC1, dito mo pasok. Kung namo sa AB1, dito mo pasok. And kung makabantay mo aning mga letters, mga characters din himo, ni siya tong class code, no? Para maka-join mo sa classroom. But then, nana na sa inyong email, ako namang gi-invite. So, pwede na mo mag-join anytime. Alright? So, ingani, last semester manggod, akong gibuhat is, sa Masaw lang gid pugutanan. But in terms of checking the output, lisod manggod, murag kalas kay data kay kailangan ako i-download. So, murag mas preferred nako nga sa Google Classroom na lang atong mga assessment. Like, kung ay quiz, so sa Google Classroom ta mo sulod, pero sa Masaw, pwede ko mo post dito og link para more direct siya sa Google Classroom. Basta tanan nga assignments, quizzes, o lab activities, sa Google Classroom na to siya i-submit. So plainly, ang Masaw na to is for the materials, for reading materials nga i-upload na ko, dito na ko siya ibutang, but then i-upload ko na ko siya sa Google Classroom. Alright, okay ra na? I hope klaro ta na. So again, pwede mo mag-join ani, so pwede siya after class, pero pwede pod karon well naminaw mo, pwede niyo i-access ang Google Classroom. Alright, according to John, na po daw uban nga professor nga gagamit og Google Classroom. Alright? What else? Ayun, ito po sa Masaw, na ako gi-post dito nga mga midterm topics based sa syllabus. Alright. And also, invited na pod mo dito sa Masaw. So,
if naamoy nahibalaan nga classmates ninyo nga wala pa na invite, like nagproblema siya kay wala pa ang subject nato sa iyang profile or sa iyang stream, so let me know lang ha, or ipa-contact siya sa ako. And then we also have created a Facebook group for all sections. You are 4 sections for IS 102. So, and then ako tanan nag-handle. So I hope nga ma-invite nato sila at ang mga classmates, no? So we napatay sa karon ay 77 ka members. So we are expecting pila 200 members ang dapat mo join aning Facebook groups. Kay si purpose ani dinhi na ko gina-post ang links or in cases na ako yung mga gi-upload nga material sa Masaw or sa Google Classroom, gina-post pod nako siya dinhi. Aside from posting pod dinhi sa inyong mga group chats, no, so mo ni siya inyong mga group chats. I hope nga naka-join na tanan for A and AB1 and AC1. I hope nga wala mo nakaligtaan og add. Alright. So, later na ning attendance. By the way, nga naman eh. Okay. So, skip na natin yung class activity because this is intended for face-to-face ng activity. Okay, sige. Nag-ilhanay na ba mo tanan, class? Classmate naman mo last sem, di ba? Oh, nanangingog. Say yes, ma'am, if nailhanay na ninyo yung classmates, and no if not sa chat box. Dili tanan, ma'am. Dili tanan. Okay, mag-ilhanay na mo ha. So kinsa may naa dinhi, we have 20 ra ta ha. Aha naman ni sila. Okay, for section AB1, mao ni sila inyong mga classmates. 20 ra ta, ra gid ta nagkatunga. Wa gay nag-isa ka section. And AC1. Anyways, recorded atong discussion. Sige. Question. So, how many among you guys are from Agusan del Sur? Raise your hands. Click lang ang raise hands nga koan. Wala-walay taga Agusan del Sur. Si Adrian. I-stop ko muna ang presenting para makita ta mo ha. Si John, Agusan del Sur. Si Jolly. Di na ako makita ang uban bay. Alright. Sige, kinsay taga Bunawan. Ay, chat na lang. Kaya mas makita na ako sa chat. Si taga Bunawan, taga San Francisco. Wala, taga Bayugan. Taga asa day mo, tingog na lang mo, be. Julia, taga asa ka, Jul? Tagabaan, ma'am. Ay, taga Butuan ra. Alright. Yes, ma'am. Si Adrian, taga asa ka sa Agusan del Sur. Ay, nag-chat na sila. Si Adrian, Prosperidad. Si Marlene, Butuan ra. Si John, Butuan. Taga-asa man ni uban. Di sa pinakalayo, Butuan na Sipit, sila Roda. Alright. Surigao. Or hinguog day ka, Jera. Si Jera, babae lalaki. Sorry, Jer. Jera, babae ka lalaki. Laki di ay. Sige. Lucky, ma'am. Straight. Yeah. Straight. Okay. Benavista. So, kinsa tong sa Surigao? Si Adrian. Tama ba kung pag-pronounce? Si Adrian ang pinakasayo kanina. Maka-award na gini si Kuan, si Ed. Okay, ako po na ako'y balay sa Tagibo, taga-Tagibo ko. And then, but now na ako sa Bunawan, Agusan del Sur. Kay work from home gihapon. So, basig na ay mag-intend sa inyo nga makikita sa inyong teacher. Ayun na lang mo adto sa CSU ha, pananghid mo daan because dili sa tanan panahon open ang eskwelahan for walk-in nga mga students, no? Kay naay times man good nga like naay positive sa isa ka office.
So, ginakontrol nila ang tao. No? Pero mga faculty members ninyo mostly naka-work from home na sila. Ang scheme. Sige lang, Rich. I-record man po na ko ang presentation. I-upload na ko sa YouTube, no? I-public pa gid nako, bahala na diha nag makitaan sa uban sa atong istoryahan dinhi. So pwede rin ninyo ma-review ang recordings. Alright? So unsa pa may pwede na to question para magkailhan na ita? So pa ba? Sorry. Unsay pinaka-challenging nga part of becoming a student in this time of pandemic? So this is your third semester ninyo karon, right? Asa man nga part nga naglisod kaayo mo sa inyong pagskwela. Pwede ninyo on air inyong answer, pwede po sa chat lang. Anything nga wala naglisod, internet, okay? Surigao ako sa Surigao Ed. Alegria ra, ma'am. San Francisco ra banda, ay Alegria na. San Francisco ra man na banda, di ba? One na, ma'am. Ganang Ali sir magkitsaraw. Ay, suas dito dahil sa Surigao Norte pa dong na. Alright. Yeah, internet problema gid. Karon gani nga week or last week grabe ang PLDT, sige wala. Mo to nga wala na lang jud ko nagklase last week sa inyo ha, wala na ko nakik-meet kay na ako sa Tagibo last week. And then ang buting connection sa Tagibo nga anad-anad man kung dugay na ka didto murag mo stable ang connection pero baguhan ka didto naguba-guba po ang iyang network. Alright, nakita ta na mo tanan. Julia, Jerome, Kath, Jewel, Marchie, Lloyd. Yeah, internet good. How about kadtong mga requirements nga ginapangayo sa inyong teachers? Wala ra mo naglisod? Yaway pang load sa Google Meet, no? Or pang open sa LMS. Muna siya, inyuhan ko na, basta kay namoy load and then i-upload si ma'am, download din ninyo para naman mo basa-basa. Ganyan lang. Unsa pa activity sometimes. Yeah, ang feedback ra ba sa ako sa mga estudyante kay pero dili po sa tanan subject sa kay daghan daw kay kog activities, no? Pero let's check our syllabus kung daghan ba gid kaayo. Atong syllabus. I hope maki-zoom na lang inyong okay, another question di ay unsay gamit ninyo? Mobile phones or laptop? Or laptop lang sa akin. Kinsay gagamit og laptop? Raise hands. Pero gamay rang pud 21. So isa, duha. Hey Julie, duha man imo account. 1 2 3 4 5 6 7. 7 ang nai-laptop sa karon nga present. 8. Alright. Sige, so kadto na yung mga laptop ha. Packet tracer nga driver na lang inyong gamiton nga i-upload na ko later sa Masa or sa Google Classroom. Ayan na mo pag mobile kay daghay problema sa mobile. Yeah. So tan-awon na to ang content sa atong syllabus. Mo ni siya ang na-prepare nako nga syllabus. Pero subject for changes paghihapon niha. So, by the way, the prerequisite of the subject is ITE or IT10. That's Introduction to Computing. So, I hope humana mo ana. Okay, para makarelate na mo sa mga terms like routers, makarelate na mo sa mga ginatawag og network. Alright. So, mao ni siya atong topics. Proceed na lang nako. Natay topics. Topic 1. Ay, by the way, ako na nang gi-present katong sa slide sa SEM 1 and 2. So, ingana lang siya. Topic 1, Intro to Network. How people, the communication over the internet, the OSI model. So, sa based ani, ay nawala akong presentation, sorry. Ako din gikuan gay na. Tama, giwala din ako ang screen. Okay, mao ni siya. Intro communication. Sa topic 3, din na medyo complicated ang mga topics, no?
Naagi dinhi ang complication. And basig dinhi nga time mo mawala ang gana sa klase, nga di na mo magsulod, di na mo maminaw, di na mo mag-submit of activities, right? So, yan. So, pwede nyo basahan ni Daan, the OSI model and the TCP model. So, pare-pareho na sila content na alay mga gamay nga differences. What else? The router's operating system. So, kung atong typical nga computer na siya operating system, si router na to. Katong router nga, dili nang na-antenna nga madumduman ninyo ha. Maman na siya ng modem or wireless access point ang ginamin ana. So, di na siya tong router nga gimin na to diri sa klase. Ano pa? Router and packet forwarding. So, again, sa chapter topic 3, ang medyo complicated na ang topics. So, posible nga sa topic 4 and padulong sa end, mas complicated pa po siya. So, I hope nga sundan ninyo ang tanang topics, no? In case wa mo ka-appeal sa first nga topic, see to it na ma-review ninyo ang recordings kay na ay mga topics nga kailangan nga required, no? Nga prerequisite niya itong previous na topics para lang masabtanin mo ang sunod nga topics. Ana lang siya. Alright, so in terms of activities, kung tanawon ninyo sa last na column natay assignment 1. So kung naon pa na ako pa ba ning i-assignment sa inyo or dili na lang, no? Reflection in the VMGO. We have assignment 2 and lab 2. I-check na lang nato asa taman ang number based on natay laboratory 5, mo na siya ang plano ha. Natay lab activities 1 to 5 and then natay of course, long quizzes prior to the major examination. Like before ta midterm exam, mag-long quiz ta sa topics sa midterm nga atong gi-discuss. Before ta mag-final exam, naapod tay long quiz. But in between, ana siya, naapod tay mga ginagmay nga mga quizzes, chapter quizzes. Ana lang, nga na lang atong trabahoon. Dili ra kay hasol. Ay, napaday lab 6 din hi. My God. Okay. Okay ra na sa inyo ha? Nga plano? I hope. Okay. Sige, questions ninyo guys. Kasi na may pangutanan sa ako before ta mo proceed. Sige, pangutana. Yeah, during sa laboratory mo, to siya akong gipakita gaina ha. Balik na ko ang slides. To, natay mga materials. So, sa laboratory na to, kung naka-mobile lang gid ka, i-download nimo ning Cisco Packet Tracer for mobile. And if natay laptop, gamit ning Packet Tracer simulator. Meaning to say, instead nga sa actual ta magbuhat sa laboratory, i-simulate na lang nato. Meaning, na-environment nito nga pwede ka maka-add o PC, maka-add og router, and then napoy wires nga option dito para lang makita nimo nga nagdagan siya. No? Ipa-function nimo imong network. Naani CCNA certification, wala ni CCNA certification. Gusto mo na kay kung gusto mo mag certification, murag I guess na additional nga bayad. And sa man ni si John, naani sa CCNA certification ma'am or pwede po siya sa CCNP. Lahi ang topic sa CCNP John. So kani siyang sa network nga kuan, CCNA ni siya nga certification supposedly ang topic. So pag mahuman nimo ning 4 ka chapters, 4 ka semesters maganing CCNA. So kaning first 2 this is intended for networking 1 nga subject sa ato ang CSU. And napay duha ka semesters nga dapat nimo i-take para makumpleto ang skills and knowledge nimo for you to take the CCNA certification. No? So ang CCNP pod na certification different pod ang topics ato niya. Ayan. So kanilang siya atong gamitan sa laboratory. Kung naay chance maka face to face, mas maayo magkita ita sa CSU, no, para maka actual gid mo. All right, ako.
Yeah, so familiar na mo sa VMGO, sa CSU, right? Yeah, mao man ni no. So, University Vision, a globally engaged university excelling in science, engineering, and the arts. So, mo na to ang vision. The university mission is it endeavors to produce a globally, asa ba? Yeah, to produce a globally competitive and socially responsible human capital towards the sustainable and inclusive development of the region and beyond. Nangawala naman na sila. All right, so yeah, ang uban ba teachers gidiscuss na nila. Wala na ningog, manawag na lang kog bata be, manawag na kog names be. Baby Jean, andyan si Baby Jean. Wala si Baby Jean, di na magtingog si Baby Jean. Sige, pwede wala audio si Baby Jean, pero I hope madunggan mini mo baby ha. Sige, kinsa may pwede mag-discuss about his or her insights of our university vision. Basta din naa sa atong vision. Thank you, baby. Sige, kinsay maka-share diha sa ilang opinion sa din ninyo naa sa university mission nato, of vision nato. This is a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 word vision. Hi. My God, alas 9 naman, dili ta maka chapter 1 karon. Dili ta maka-discuss sa topic 1 karon. Topic 2 di ay. Wala idea, wala may participation. Say, na nag-comment. Aha naman sila. Che! Ay, puting, kung sa ning vision, kung sa Bisaya pa again ha, tanan companies man good, if naana mo sa real world, dili pwede nga ma-form ka og isa ka company without a vision or without a goal. So, even kamo as estudyante, kung nag-eskwela mo IS, by the way, IS tatanan, right? Wala may IS sa IT. Okay. So, while gaskwela mo sa IT, nag-enroll mo sa IS, of course, nag-enroll mo because namoy goal na gusto ma-achieve. Namoy vision, namoy panlantaw nga at the end of, so like after 3 to 5 years from now, namoy gilantaw sa inyong kaugalingon nga maingani nako, no? So, yan ako sa CSU na tay vision that is to be a globally engaged university excelling in science, engineering, and the arts. If you are to ask, asa man ang IS din ha? Namo sa art, namo sa engineering, no? Or namo sa science. Namo sa science. So before, ang ato ang department, which is the CCIS, combined na siya sa engineering. So nakita sa mga administrator sa engineering and IT nga nagkadako na gyud ang department, no, or ang college, the reason why split na siya into two colleges, nahimo siya CCIS and College of Engineering. Alright, so kung mangutana mo, asa man mi sa vision sa CSU, namo sa science, no, kay namo sa, science and technology. And then, of course, ang vision sa Bisaya papanlantaw, meaning to say, kana nga vision, supposedly ma-achieve na siya with the help of our university mission. So, wherein kailangan si CSU maka-provide of globally competitive and socially responsible human capital towards the sustainable development of Caraga region and beyond. But then, this vision and mission will not be realized without your help, people. No? Dili lang kay ang CSU lang, dili lang kay ang professors lang ang maningkamot para ma-achieve niya siya sa nga vision na to. So even kamo, in your own little way, dapat na may contribution for the university to achieve this vision and mission. So question, unsa kahay kaya ninyo i-contribute sa CSU para ma-achieve ni ihang mission and vision? Saan na to provide og globally competitive nga mga human capital or mga graduates sa CSU? Pwede mo mag-comment sa inyong mga answers?
Again, unsaon na to pag-achieve ang vision, mission, goals, and objectives sa ato ang school, sa atong university. Again, as mentioned, dili lang kami, wala nag-rely sa presidente, wala nag-rely sa mga faculty, wala nag-rely sa mga facilities, at ang achievement, no, ang accomplishment aning vision and mission. So kamo as part of the community of CSU, dapat na po mo iambag, no? Paminaw ninyo sa kana. Lisod ba ang question? Kasi pwede ninyo i-contribute. So while nagunahuna mo, proceed ko sa college goal, ha? So ang college goal, tanan nga mga colleges diha na ay upat ka pillars, or even ang CSU as a whole na siya upat ka pillars which focus on research, instruction, production, and extension. When we talk of instruction, kanini siya nga time nga ang teacher nag-instruct sa inyo, ha, nag-deliver sa mga learning experience, nag-deliver sa mga learning materials to the students. So dinhi nga part ang katong quality education gina-provide sa CSU. When we talk of research, dinhi pod nga part, dinhi nga pillars, ang innovation or ang kaning mga researches mahitabo, innovative innovations, mga disruptive technologies, no? Pasabot dili lang ang focus sa university is plainly on instruction, no? Daghan pa. Ay kung magpabilin lang sa instruction, what will happen to the mission nga kaning globally competitive? So for us to be globally competitive, kailangan na atay mga brilliant ideas nga ma-produce, no, that ideas will be anchored to the research pillars. And once natay output sa research, that's the time na pwede na to siya i-reproduce. Meaning, pwede na to makuhaan siya of revenue streams, meaning, ang output nimo sa research, pwede na to siya ma-market, and naay mo sulod nga kwarta sa atong CSU, not only sa CSU, but even kamo as author or proponent sa katong research innovation. And if nanatay nikita na ta, that's the time na i-extend na to siya sa community. Matabagan na tong isa ka community, we can provide jobs for the community. Now, so mo na ang target nato sa atong college. No, dili lang kay atong kaugalingon lang, atong hunahon nga dapat after 4 years makagraduate ako para makakita akong trabaho. No, dili ana ang tinuod nga tao, sa dai may ma'am di mi tao. No, so inga na lang siya. I hope nga sa inyong mindset mabutang ba nga in this world, dili lang ako ang importante. I need to be mindful of my society, of my environment. Kailangan makatabang ko sa community, makatabang ko sa akong isig katao. And to do that, dapat na ako i-generate nga something. Right? Dapat na ako'y ma-innovate nga isa ka object or isa ka idea baka nga pwede na ako pagkakitaan. So, mao na atong gina-market gid sa CSU, no? Na ikaw as a person, ikaw as a student, maka-innovate kag something great, something important nga needed gid siya sa isa ka community or even sa bisag sa CSU, no? And then of course ikaw mo kita pud ka in the later part. All right, daghan kay kagiyaw pero wa mo nagtingog. Sige, unsa may pwede niyo i-contribute ani sa atong mission vision? Wala na sila. Ako naman lang siguro nagstorya ni class. Raise hands daw be kung present pa mo. Ayan, maayo ra gid mo raise hands. Wala may contribution or potential contribution ninyo. Yes, Jewel, mag-teach, ma'am. Ang contribution nimo mag-teach. Anan si Jewel? Can you elaborate further your answer? So meaning to say, ang contribution ni Jewel Francis is to teach. Jewel, pwede ka matingog, Jewel? Nawa na si Jewel. Mga shy man sila eh. Sige, okay ha, ingani siya ha. Your second year man, diba? Skills and abilities, ma'am, in the future. Yeah, ang contribution na ninyo,
So, kaning mga answers ninyo, contribution ninyo sa CSU. Sige. Inga ni mga good class, kay usual mga good sa estudyante nato nga kanabitaw na ana sila sa last semester sa ilang pagskwela. Mabantayan na mo kay ang uban kay tagas na kay mga sungay kanang di na maminaw sa faculty, mura nagkinsa, no? Dili mi gusto nga yung anak mo nga mahawa sa CSU, no? I hope nga um kana bang kabalo naman na sige character pwede na siya, no? Again, balikan nato si vision and mission. Kaya nato ma-achieve ang ato ang mission and vision if we ourselves, no, kita sa atong kaugalingon na atay maayo nga character, na atay maayo nga attitude towards our work, towards the task nga gi-assign sa ato. Unsa pa, by attending programs and by following the rules, with that small nga mga things nagay contribution nga pwede na niyo buhatan sa CSU. Tama na inyong mga answers tanan, no? So si Jules siguro ang iyang gimitan is by teaching others, no, on how to answer this task. Pero ayo po di allow Jules nga ang imong output gihatag nimo sa imong classmate kay para lang makapasa siya sa subject, no? So ingana ra ba kasagara sa online na nga klase, pero I hope there are teachers nga kay mo scrutinize gid, no, sa output ninyo. Like ma-compare ninyo nga ay kaning output kay parehas sila ni kuan. So wala, vlogs na mo. No, marabag na minusan mo points sa ato kay ay nagsundugay ra ni sila. So I hope no nga ma-discover ninyo sa inyong self kung unsay pwede na to ikatabang para lang ma-achieve ning vision of mission sa CSU. All right. By the way, ang section AB1 ba na ay klase after 9? Section, kisa man nga section. Section AB1, na may klase, alas 9. Wala, ma'am. Wala, so pwede ito magpadayon. Sure, uy, may klase ba? Check na ko ba? Sa schedule ako, ma'am, padung ka sa 10:30 a.m. Ay, tama. Be. Ay, oo, kita pa man day, no? So, ang question day dapat nako kay AC1 kung nabo sila klase by 9. Na sila klase, nakita nako. Nakita nako sa TV. Hello, nakita pa niya akong screen. Ayan. Section AC1, alas 9 na sila klase. So, dapat, kisa may AC1 diri wala? Alright. So, Jan, namoy klase alas 9 Jan. Ako, ma'am? Oh, Jan. Ay, sorry, Kelly. Jan Kelly. Wala sa AB1. Si AC1, akong question. Si AC1. AC1 ko, ma'am. Kaan, ma'am? Wala. Ay, imo man ni ma'am? Ay, 102, taman 10:30. Ay, isa ka naglibog na ko sa itong subject. Kaya, Ang nakabutang sa akong class schedule, ma'am, kay duha ka IS 102. So good sa 8 padong 12. alright. Sige, kaning mga AC1 lang. Naaban ni, basig na ni sila klase alas 9 ba? Kung magpadayon ko klase, basig makonflict ani ilang klase sa alas 9 sa section AC1. Kinsay nasa AC1? Raise hand sa mga AC1 section. O, si John Kelly gani. So, si John Kelly, sabi niya, wala ko, ma'am. 1:30 pa. Alright. Sige, so pwede ta magpadayon. Bisag 30 minutes lang para mahuman lang nato ang topic 1. Or so kung asa mo kapuyon or asa mo magkuan. Alright, sige. Padayon ta para masugdan nato ang chapter 1 and maka-quiz na dayon the next meeting. Alright, sige. Ginhawa sa mo diha. Pakita sa mo sa inyong mga nawong bigyan. Pakita po ko. Stop presenting. Asa na kayo? Before ta magsugod sa chapter 1.
O sige, I get it. Wa mo'y ligo mo hindi mo mapakita sa inyong cam. Hi, Jera. Si Jera, maalaan na dyan ako ni siya babae. Sige guys, kaya pa man kaya sa inyong data, 30 minutes lang. I-try lang nato ni discuss ang first chapter. I hope. Sige, so our first chapter is about how unsa man ni siya, living in a network-centric world. Nga lang ka simple, no? So, dili day simple kay na day mga objective. So, unsa naa sa chapter? So, at the end of the chapter, you will learn what is network, describe how network impacts our daily lives, describe the function of data networking in the human network. What else? Identify the components of any data network, identify the opportunities and challenges by the converged network, describe the characteristics of network architectures like the fault tolerance, scalability, quality of service, and security. So mo ni siya ang medyo ang mga knowledge, ang mga key areas na dapat nato i-familiarize for this chapter. Alright? So, please disregard the minty.com. Ayan na siya buhatan, no? Kay kulang na tag-oras. So, let's ask the group, what is networking for you? Aminin ninyo. You can chat down your answers. What is networking for you in your own opinion? Or you can also say out loud your description or your definition of networking. So mag-wait ko in 3 seconds nga nanay mag-chat. What is networking? Kaysa ito nag-raise hand. Sige, pwede ka magkuan. Hindi na ako makita. Yes, Ed. Sige, Ed. Networking ma'am for me kanang sa process ma'am of interacting or exchanging informations mo ginana. Alright. Thank you, Ed. Tama ko siya, Ed. Ang keyword nimo is interaction. Tama ba ko, Ed? Yeah. By the way, akong gi-chat ang attendance for today. Pwede mo mag-sign up diya o mag-fill in for our attendance. So kaning 22 ka mga tao karon ani siya points for the attendance and oral participation. So thank you Ed no for your answers. According to Ed, unsa ganito according to Ed Jera? What is networking for Ed? So process of interaction. Yes, Jer. Sa tay question gani ma'am? About What is networking? kuan ma'am, establishment of the compute or use of a computer network. Establishment of computer network. All right. Yes ma'am. So, saan kaya nato ma-establish ang computer network, Jer? Or any other person, pwede mo tabag. Saan nato pag-establish ning gitatawag nato og connection or interaction between two devices? Like, ngano man nga mag-connect ang isa ka computer to the other computer. How kaha to nga ma-establish siya? Any other idea? Yes, Jan. Yes, Jan and Rich. Kinsa to? Oh, Napindot Rich. lang, ma'am. I Sorry. know, really. Rich. Unsay question ma'am? Atong
Nasa slides, oh, what is not working for you? Ah, di ba katong Oh, atong ay, yeah. ko lang tong dungagan tong kang kan ba? Yeah, sige, Rich. Ang saon para ma-establish na to ang network, ang connection. Ay, ang ako pagkuan ma'am kay sa network para maka-interact man ba sa iba sa computer para Yeah. So, mag mag-connect sila aron maka-interact global bisag so, US. yeah, same with Ed. Ang imong keyword is for you, networking means interaction, right? Jan Yes. Kelly, dili gid mo gana ng code. 'Di ba nag-mention ko nga dili na lang nato i-disregard nato si menti.com kay wala na ko na siya gi-live karon. Gigamit man gud ako ni siya nga slides last semester. So karon di lang nato gamiton kay kulang na tag time. Yeah, tama to siya reach no, interaction. But to some manggod, especially kung dili gid sila techie bitaw, pag mag-mention kag networking kay ang nasa ilang mind kay kaning mga pyramiding na scheme, no? Front row, ma'am. Ha? Front row, Front row. yeah. Yeah, member ko sa front row dati, no. So but then ang ilang business nga marketing magdepende man gud akong kinsa naa sa top level, no. So there are some nga kailangan kung ikaw as member dapat maka-recruit ka og duha ka child, no, duha ka members na pud nimo, and then kadto na pong imong na-recruit dapat mag-recruit gid sila, no, murag na siya pyramid na ano ba, pyramiding na scheme. So that is an example of networking gyapon, no, kaning mga wag makadungog na ganita og business minded ka ba, so diha makaingon din kay networking na pud siya nga business, no. But in this class we will be talking focus on the computer networking, so dili ta focus aning uban nga klase nga networking. So we will be focusing on the term computer networking. So again, the keywords nga dungog nako kay interaction, connection, no. Let's proceed. So when we talk of network, in our perspective sa klase, network is a connection of two or more computers via communication channel for the purpose of sharing files, resources like printers, scanners, CD-ROM, and other peripheral devices. So nga nilang ka simple pag nag-mention ta og network, no, or computer network. So ay apil na nato si computer para dili ta masaag. Right? So highlighted ba no? Isa man ni siya. Colored with red diha naka-highlight ang mga keyword, no, some of the keywords. When we talk of connections, mo na to siya ang gi-answer nila Ed kay na og nila Rich, no. So that means interaction na ay communication when we talk of connection, no. So ana lang basta kay mag-connect na ang duha og more nga mga computer devices via communication channel. So how about this communication channel? Para sa inyo, unsa kay gimin ani niya? Unsa niya siya nga channel? Channel. Yes, Jan? Through the internet, ma'am, and other communication devices. Alright? So, unsa ka kaning mga other communication devices or through the internet. Kaning mga internet, ang term, kana magud nga term kay, pwede nato siya ma-interchange into network. So, pasabot, network yun gyapon siya. But the term channel, unsa man ni siya? Sa laing nga terminology. When we talk of channel, another term ana niya is pathway. So, pasabot, ang duha or daghan nga mga computers, kaya sila mag-connect, kaya nila mag-interact gamit ni nga mga communication channel. So, unsa ni nga mga communication channel? Like for instance, nganong nagka-connect ta karon, nganong madunggan ko ninyo, unsa nga channel atong gigamit? Alright? So, ingana nga mga terms ang ato ang tun-an dinhi nga klase, no? So, dili ni channel nga kanang channel 1, 2, 3, channel 7, GMA, no? Pwede gihapon na siya. Pero, when we talk of channel din, we are talking about wired and wireless nga type of channel, no? So, sample, sa inyong cellphone, nag-text ka sa imong friend or sa imong parents. So, you're using a wireless channel or pathway or medium, no? So, if na-wire siya, like ang imong PC or ang imong desktop naka-connect dito sa imong modem via wire, so that's wired nga connection. That's a channel pod, a different channel.
What other channels nga madumduman nyo? Natay Bluetooth, natay infrared, kana sila are examples of channels or pathway or medium. No? So, ana lang itong pasabot. So, the purpose nga nung kailangan mag-interact ang mga devices is para natay ma-share nga file, natay ma-share nga resources, natay ma-share nga information, just like this, no? So, as of the moment, I am sharing a topic about networking to you via, depende kung sa gamit ninyo nga channel, but ako sa akong end, nagamit ko og wireless, nagamit ko og medium nga PLDT, no, wherein of course si PLDT kauban naman sila sa smart, so every time nga mag-down si smart, down po for sure si PLDT. So kada nga channel akong gigamit. I don't know sa inyo, possibly nagamit mo og a globe, nagamit mo og dito, kasi nagamit by the way og dito. Yeah, video conferencing, Carissa. Wala pa yung nagamit og dito sa inyo, ha? No? So, aside from information and data and files, pwede po ta makashare og scanners o uban nga mga devices. So, that's the sole purpose of our term nga network. Alright? Okay, so, in our daily lives, daghay support nga ginabuhat dito data, ma'am. Okay, nagamit ka dyan. Maayo, paspas pod, I hope. Dari magod sa Bunao, agos sa Dulsur, kay wala pa dito. But then, kung mo gamit mo og kon ba, kung gusto niyo unlimited, wait lang class ha. Kaya na ako'y kuhaon nga SIM. Dali lang. Hello, makita ko ninyo na ako'y gi-show sa screen ako. Makita ninyo? Okay. So, maniwin na mo kay background. Kung familiar mo aning Rocket SIM, no? Pwede mo gamit ani sa inyong mga SIM. Kay only siya for 30 days. So, ang uban magod nga promo na to sa Smart kay nalay limit, 'di ba? Makalimit lang ka og pila 8 gig per week or per month baka ha. Pero na yung SIM karon sa Smart kaning ginatawag nila Rocket SIM with only data for 30 days. So kung paliton nimo ni sa market, magbayad kag mga 600 pesos. And pwede na nimo gamiton ang SIM for 1 month nga unlimited ang imong data. And for the following month, magbayad na lang kag 400 plus na lang yata. Nga dito sa store nga imong gipalitan ato nga SIM. So, gamit kayo siya kung mag-online class mo or kailangan mo mag-answer sa mga topics ninyo nga dagko kayo data ang kailangan. Alright? So, padali ta sa itong topic. So, there are supports nga gina-contribute or ginahatag, gina-offer sa network sa ato. So, first, it supports the way we live. No? So, ang global community, grabe na siya. Ang services nga gina-avail nato, no, gamit ang networking. So, some of the services nga gina-avail nato, like, we can now decide what to wear using online current weather conditions. Pwede na nato makita ang least congested route to your destination. So, sa Google Map, pwede naman ni siya. Basta kay ang road dito nag-orange pasabot ana congested to siya nga linya nga road, so pwede ka mo change the direction kay para lang di ka ma-traffic. You can check your bank balance and pay bills electronically. So mo ni ang mga services nga gina-offer ni network on the way we live, no? So what else? We can receive and send email, we can make internet phone calls and others. We can obtain health information and nutritional advice, no? We can download information, like for instance, katong cooking techniques. We can post and share your images, no, gamit ang mga social media nga platforms. So this and other types of mga services mo ni siya gina-offer sa ato every day sa atong lives, no, sa atong life ni network. So what other
Para sa inyo, unsa pay laing ng mga services ang na-avail ninyo daily nga wala dire? Pwede niyo i-chat. Aside ani, like giunsa mo pag-support sa network in this time of pandemic? Sa ako nga end, pag-chat lang mo sa inyo answer. Sa amo nga end, sa teachers, of course, in terms of meetings, di namin kailangan mo sa opisina. Kaya we can make use of the katong mga collaboration tools, katong mga video conferencing tools, no? And then, nalang isa balay, bahala ko amiligo, maka-attend ng meeting. Gitarong na namo among nawong, okay na, no? So, ang problema lang pod sa karon nga time kay kung naata sa face to face wala man gyud chances nga magdoble ang meeting. Pero with this time of pandemic, kaning nag-work from home na noon mi, nagdungan-dungan na noon ang meeting. So, nakakay ka-meeting sa imong desktop, napadjud kay ka-meeting diri sa imong cellphone, naang siya na, buang na, no? So, according to Ed, isa sa, file sharing and email, isa sa services nga na-avail niya. Aside from that, unsa pa man, nga wala na mention diri sa abang slides. So, wala na mention sa atong slide nga pwede na ta maka-kwarta gamit ang work part-time and earn money o money siya kung gimin na mabuhat nakuha ni John. So pwede na ta makabaligya, no? Pwede na to i-sell atong mga items. Depende na mo asan nyo kao ng bayad. Alright? So, sa paywa na ko diri na lista. Alright, basta mo na siya. So, that's how network supports the way we live. And then, so skip ko na to. So, aside from supporting the way we live, the network supports also on the way we learn. So, as of these days, natay mga online instructional materials. So, kasagara, gani, ang mga teachers, kaning ginahatag nila nga mga materials, dili na gamiton sa estudyante because available naman anywhere. Gamit lang si Google, no? Ang mga online materials na pwede nyo magamit sa klase. We have portals, we have collaboration tools. So, sa iyo na kaayo, efficient na kaayo ang learning part no sa inyong end. And even sa amo ano. But there are other schools gihapon nga ga-print sila sa mga instructional materials. And then, may chances na ginapadto gihapon nila ang mga bata sa eskwelahan, which is grabe ka risky. So, I hope, ang maayo na lang sa CSU dili ang ana. So, murag tanan, online siya, no? So, dili po nato sila mabasol because magdepende man gud siya sa society, no? Depende sa LGU, depende sa location, depende sa geographical location. Basig dito nga part, wala gid sila signal. So, isa sa measures nga pwede buhaton is to pick up the manuals or unsa to nga mga material para lang maka-manseran sa mga bata. So, mo to'y second support na gina-offer sa network. First, again, is it supports the way we live. Second is it supports the way we learn. Third is it supports on how we work. All right? So, ayan. So, there are companies manggod nga dagko og bugat kayo ang ilahang mga data. And dili pwede nga dadon sa balay kay nag-work from home ka. So with that, si network natay ginatawag og remote access, no? Wherein naalay interface nga i-click nimo, ma-access na nimo ang dagko nga mga data located on your data centers. Say for instance, records nga naa sa CSU lang. Pwede na ko to siya ma-access unsa man to siya kadako gamit aning remote access. Even kaning enrollment karon, ayan. So, ang inyong data, ang inyong mga details, ang inyong mga grado, naroon na sa atong data centers nag-reside. But then, if you wanted to use that, if you wanted to access that, pwede na mo siya buhaton via remote access. And even kamo, makita man ninyo na, di ba, na may display sa inyong online services. Alright, so muna siya. That is how network supports the way we, on the way we work. So, I don't know sa inyong part, unsay support na ginabuhat niya. Like, for instance, what if si teacher gusto niya nga, pag mo-answer ka sa imong activity, dapat makita niya imong screen.
no? So pwede ta mo gamit og remote access nga tool ana. Para makita sa teacher nga ay siya dyan nag-answer sa iyang activity kay recorded man to niya ma-view sa teacher. So natay tool para ana, no? Alright, another support, it supports the way we play. So before, sa time sa atong mga lola o lolo, dito gina sila mag-play sa gawas, nagkahugaw-hugaw, no? But as of with the advent of technology, na natay mga online games, online entertainment, na natay mga IMs, na natay mga online travel. So, although advantage man siya, kay nara ka sa sulod sa balay, nag-enjoy ka, but then, napod siya mga disadvantages, di ba? Na siya mga consequences like in terms sa imong health, kung magbabad ka, kung hayaan din mo imong kagalingan magbabad sa internet, sa imong computer 24/7, na na siya effect sa imong health, right? So but as IS nga mga estudyante, so I hope pod nga magamit ninyo ni siya dili lang para sa inyong kagalingon nga recreation, right? So, given the fact nga mga IS estudyante mo, nga mga IT nga mga estudyante mo, gusto may um, pwede nimo i-explore ani nga mga items so that in the near future, makakorta na ka. Like, wala lang ka ni-avail sa ilahang mga services ba? Like, nag-download ka sa may gwapo karon nga Dota. So nag-download ka og application kay nagdula-dula kag Dota og ML ug unsa pa na din ha. And then unsa kay nakuha nimo anang pagdula-dula nimo ana, makakwarta ka after pila ka years. No, so as IS nga mga estudyante or IS nga professionals soon, why not ikaw ang mo-create og game? No, kana pwede na siya pang capstone, pwede na siya pang thesis nga pwede nimo ma-present, no, before ka mag-graduate. So, NFT games, ma'am. Ayan. So, kani si John, maayo kay ni sa mga online games. So, kana siya John, no? Like, i-evaluate inyong kaugalingon. Taman ra ba ko sa paggamit aning Facebook app? Taman ra ba ko sa pag-post og mga experiences sa Facebook? Taman lang bang ko sa pagdula aning ML or unsa na nga mga games diha? Taman lang ba ko browse ani? Taman lang ba ko mag-view, mag-watch sa mga YouTube channels? Unsa may pwede na ko buhatan as a person para mo improve pod ko, no? Para in the long run, nanay kwarta nga mosulod sa akong bulsa. So kana inyong dapat mindset. Na dili lang kay ay nay bagong model sa phone. Mupalit ko. Ayan, kwartahan kayo ka. Unya after ana pag pila ka months napulan na pud ka ni palit na pud ka. So kinsa gipadato nimo? Ang supplier, ang manufacturer lang sa cellphone nga imong gipalit. But ikaw as a person, kung i-evaluate nimo, naka-question ba ka, yun sa kapagbuhat ng cellphone. Ngano kang ang camera, kaning lens, nga namang maka-picture gid siya. Nga namang ka-type man ko. So, nga na dapat nga pangutok, nga naka-curious dapat ang atong mind, no? Kung naata sa technology nga area. So, mo challenge sa ato, kay IS nga, naman ta sa ICT nga field, so dapat ingana mo ka curious. So kung naay bag-ong innovation maabot sa inyo ha, giun sa mani. Ngano siya, nganong na-implement mani, nganong na-realize mani siya. Can I make something like this pod? Pwede ba ko makabuhat ani? Unya makakwarta pod, makamarket pod ko ging ani? No? Natay mga graduates, natay BS, computer science nga graduate sa CSU nga karon wa siya nagtrabaho sa isa ka company, but then na siya kaugalingon nga business, na siya tawag ani basta nag-maintain siya og kaning server bitaw sa mga games. So dito ni kwarta siya kay update lang man siya sa server, no? Kabuhat lang siya character mga ingana. Inya of course ang mga client niya gagamit lang atong ihang ginapang buhat. So, hayahay kayong trabaho na siya sa balay pero nag-kwarta siya. And to think, before pod, kung ano na siya, gamer lang na siya. Pero gigamit niya ang iyahang pagka-gamer para mukita siya in the long run. So, karon magdawat na lang siya og kwarta per month based sa mga ga-subscribe sa iyahang server or based sa gagamit sa iyahang services na gina-offer.
So, yeah, I hope may nga napunta po, no? Ayan. Isa pa. Wala lang ba to? Wala na. Skip na natin yan. Ayan, class, so mo to siya, no? Dili lang sa siguro tataman kay basig ma-board na mo. So, there are how many supports? The network supports the way we play, work, learn, and live. So, there are 4 areas wherein si networking the support sa atong kinabuhi. Any questions? Any additional insights, class? Before tamo end? By the way, pag sign up lang mo sa attendance ha. Wala na questions para pwede tamo end. And next meeting, that is on Thursday, we will tackle about communication and up to the last topic of the chapter 1. Kay Marag, napagaw na ko. Walay pangutanan, Jera, Emmy, Rich, John. Wala na, ma'am. Okay. Excuse me. Yes, Rich. Ang katong sa kuan man ba? Google Classroom. Yeah, nakapasok na mo? Dito magpasag mga kuan ma'am. Magbutang po kag mga courses or kuan dito. Yeah, every time nga na assignment, makita man ninyo na sa stream. Wala pa mo ka-try ever? O kani? Wala po ko kuan ni kuan Google Sige. Classroom. So, ingani siya, ayan si Emmy, nakasulod na si Emmy. So, every time nga na-posting si mama, notify man mo. So, i-download lang po si Google Classroom nga app kung kaya pa sa inyong mga mobile devices. Or na sa inyong email, makita niyo sa inyong email nga na notification dito ni appear nga nag-post si mama mag-assignment. So, every time nga na-assignment, may sample diri. Sample. Classwork. Ay, wala di man din mao. Sige na lang. Basta kayo makita ninyo diri sa stream kung assignment ba siya or quiz ba siya or material lang ba siya. Kung assignment siya, na-submit nga button. Pwede mo mag-attach and then submit. Ingan na lang. Sa LMS din mo. Sa LMS, galisad ko sa checking nga part sa LMS mang good kay kalas kay siya data para sa ako mo nang mas preferred ko diri. Sige ma'am. Okay, Ha? thank you. Wala ma'am. Pero i-post gihapon ako sa LMS ha, nga naay activity. Pero i-redirect mo niya din hi. So I hope nga magpasok na mo. For section AB1, si Julia, si Emmy ang nakapasok, si John, si Jera. Daghan naman dahil ka itong mga present karon. How about sa AC1 people? Nanapad si Kat, si Rich. Kapasok naman ka Rich, si Junel. Ayan. Paki-inform na lang po sa uban. So, 3 pa akong estudyante dire. Alright. So, kung wala nila yung pangutana, okay na ta? Pwede na ta mo end? Then, Ma'am? yes, Ed. Yes, Ma'am, Adrian. pag-join sa ma'am, Google Classroom, Carso account gamiton. Yes. Pero, kung wala yung chance nga ma-open niyo yung Carso account, na may Google code po nga gi-provide na ko. Okay na. Upload ko Okay, lang. ma'am. No, pwede rin mo magamit sa Google code. Yeah, okay, ma'am. Yeah. Thank you, ma'am. Sige. Pangutana, wala na. Nagibiyaan na ta nila ng hawa na sila. Okay, pag wala na ilain pangutana, thank you so much for coming today. See you on Thursday. And by ko ana lang siguro ta. By isa, ha? So, naki-question dahay. Sa inyo habang uban klase dati, dili man po mo gamit o gingani no? Usually recorded man inyong mga activities, mga lectures. Yes, ma'am. Okay, so posible nga i-record na lang po na ako akong discussion and then i-view ninyo sa ato ang period. Ana na lang kay para sa karon 23 rata. Gamay ra gid kayo. Okay, so anyways mag-announce raman ko kung sa bahato na to sa kada meeting. All right, so thank you so much for joining in. And i-end na nako ang recording plus i-end na nako ang
class. So, pwede naman mag-leave. Thank you. Thank Thank you, you, ma'am. ma'am.